Sa Z. Y. Anong susunod sa Y? Wait. Anong susunod sa X? U. Anong susunod sa W? V. Anong susunod sa V? U. Anong susunod sa U? E. Anong susunod sa T? H. Anong susunod sa S? I. Anong susunod sa R? U. Anong susunod sa Q? P. Anong susunod sa P? O. Anong susunod sa O? M. Anong susunod sa N? M. Anong susunod sa M? U. Anong susunod sa M? Hintayin mo. Hintayin mo. Ano muna susunod sa M? M. Anong susunod sa M? A. Anong susunod sa L? G. Anong susunod sa J? J. Anong susunod sa J? I. Anong susunod sa I? H. Anong susunod sa H? G. Anong susunod sa G? F. Anong susunod sa F? E. Anong susunod sa E? G. Anong susunod sa D? E. Anong susunod sa C? B. Anong susunod sa B? A. Eh! M. Ya. La! Oh, play na natin! Bye ka nga, bye! Bye ka daw, bye ka daw, bye ka daw, no? Bye! Bye ka na!